Napakahirap lang guys kasi sabi ng doktora ano 7 days na lang daw yung buhay niya. Hi guys! Welcome back sa ating channel. So it is Tuesday afternoon and I'm just going on my lunch break. Kasama ko ngayon si Paris Nico. Hi Nak! Say hi! 2 o'clock na pala siya ng hapon guys. Ngayon ko lang iti-take yung lunch break ko. And nandito kami sa sasakyan kasi pupunta lang ako ng shops. Quickly, may bibilhin lang ako. And I'll take Paris with me kasi nag-lunch break si Mike una. And he took Paris out for a walk. And now it's my turn. Honey, isn't it? Say hi, Sanobi. Here. Hi. Say, how are you? Are you going in the car? You say, where are we going? Where are we going? Shopping? I'm just gonna get something from the pharmacy. And then, ilalagay ko lang si Paris sa sasakyan guys ha. And I'll come back. So, kakapark ko lang sa labas ng shops guys. And tingnan nyo si Paris. Ang baby girl natin ay nakatulog. Kaya, hindi ako makakapag-vlog sa loob. Kasi, hindi ako nagdala ng pram. So, ikikarry ko siya. At meron akong camera. Kaya, hindi ko to dadalhin yung camera ko. Iiwan ko na lang sa sasakyan. And, I'll just talk to you guys when I come back. Okay? So, guys. Hello! Nakabalik na kami sa sasakyan. And, andyan si Paris. O, nagising na siya. No. No, okay. And, No. you don't want this? Give it to mommy. Pina-open niya yung lollipop guys, pero ayaw niya yung lasa. Para siyang paracetamol. So while nandun ako sa Priceline guys, bumili na rin ako ng night cream ko. Ayan. Kasi naubusan na ako guys, kaya bumili na rin ako. Ayan, Olay pala yung binili ko. And then, bumili na rin ako ng cotton pads. And, ayan, binilhan ko rin si Paris ng bubbles niya. And also guys, actually today is the 28th of April. And the 28th is mansari namin ni Mike. And every 28th ng buwan, tinatry namin na mag-celebrate kahit konti. Yung ganon. So, I decided na bilhan na lang din siya ng chocolates. Ayan, oh. So, yan, ibibigay ko yan sa kanya. And ngayon, babalik na kami ng bahay guys kasi back to work na naman ako. Finish na yung break natin. And I'll see you when we get home. Hindi na ako nakapag-vlog kanina guys pagdating namin dito kasi I was running late and ayun, diretso na ako sa computer ko. And naibigay ko na kay Mike yung chocolate niya guys. Pero ayan oh, si Paris na yung kumain. And now, Paris is having a nap. Kaya ayun kaya yung boses ko hindi masyadong malakas kasi baka magising natin si Madam. And kakatapos lang namin mag-work guys. Alas 5 na ng hapon. And ayun, on pa rin yung mga computers namin guys. Oh. So yun kay Mike sa akin dito. And yeah. So kakatapos nga lang namin. And I thought uupo lang muna ako guys kasi very tiring guys. Uy! Very busy, which is really good, diba? Kasi sa trabaho, when it's busy, it means there's money coming in. Kaya, yeah, that's good. Inon ko na yung oven natin, guys. And ito yung lulutuin ko para kay Paris. Kasi si baby girl natin tulog pa. So, hopefully, pagkagising niya, gutumin siya, guys, and kumain siya. Kasi Paris is very fussy with food na sobrang ano niya talaga guys, picky niya talaga. Yun bang every time na gusto mo, bigyan mo siya ng something para i-try niya, parang ginaganyan niya guys, oh. Ganyan. Kasi pa natatakot siyang mag-try. And I admit na it was my mistake kasi late ko nang inintroduce sa kanya yung solids. I think ano na yata siya nun, mga 7 months na yata siya nun. Kasi Paris was fully breastfed baby. Kaya yun. Ngayon, medyo nahihirapan akong i-introduce sa kanya yung mga pagkain. Kasi, she thinks it's yucky. Every time na bigyan ko siya ng food, she will say it's yucky. And, kaya ito lang yung mga kinakain niya, guys. So,
So this one is, tingnan nyo, this is chicken. And meron din tayong fish because she likes everything na crumbed. Yun bang crispy at saka finger food yung nahawakan niya. Yung hindi niya kailangan gumamit ng spoon. Yun yung gusto niya. Kaya hopefully kumain siya guys. Para hindi siya didi ng didi tonight. Kasi wa na guys. Wa na ang didi sa iyang mama. Nalaylay na gid siya guys. And also, actually, Daddy's in the garage right now kasi nag-gym siya. Kakatapos lang din niyang mag-work. And me, ngayon, yung gagawin ko, huhugasan ko na lang yung mga dishes now. Kasi I think Daddy's going to cook tonight. And alam niyo naman sa bahay na to guys, Mike cooks a lot. Which is... which works for me. Kasi I cook sometimes, pero... most of the time talaga si Mike talaga yung nagluluto. Kaya Uzi, I don't know what is going to cook tonight. But for now, hugasan ko muna yung mga plato guys ha. And I'll speak to you again soon. So guys, gising na ang ating prinsesa guys. Oh, naglalaro na siya ng ng bubbles niya. Hello. Blow? Blow? Mommy. Yes. Oh, you don't want that? Mama will blow for you. Come. Come. Here. Egg. Ayan, nakita na niya ang na naman, ang chocolate. Hindi ko kasi pinasok sa pantry, kaya ayan. Ay guys, may papakita pala ako sa inyo. This one, oh. Have a look at this new lamp. Hulaan nyo guys kung saan ko binili. Again, sa Marketplace, Facebook. Very nice guys, no? I will turn it on. Maganda kasi siya pag tingnan mo oh. The same siya nung lamp namin sa loob ng kwarto, but this one is mahaba lang siya. Ayan. Maganda siya pag naka-off yung light, tapos nanonood kami ng movie or something of not ganyan. Ganyan lang siya guys, yung light niya. Oh, very warm lang yung light niya. Ayan. And guys, this one, $15 lang to siya guys. Which is a good deal. Alam niyo naman ako, mahilig ako sa mga ganyan. And si Paris is here. What are you having? An egg. Egg? What's the color of the egg? Red. Red. Is it red? Do you know how to open it? Huh? Do you want Mama to help? Wow! Wow! You eat your dinner, ha? So, diba guys, kanina, hinihintay ko si Mike na makabalik dito from, nag-gym. Kasi, diba nga sabi ko, months rin namin, tapos magluluto siya ng, ng hapunan para sa amin. Tapos, nung pagkapasok niya, alam ko na may masamang balita kasi yung mata niya mugtong-mugto na parang umiyak na siya ng umiyak sa sa gym pala dun sa garage. Tapos yun pa rin tinanong ko pa rin siya kung anong nangyari, ganito ganyan. Tapos hindi pa siya nagsalita. Parang sabi niya, let me breathe muna. Pero sa isip ko, alam kong tungkol sa lolo niya. Kasi nga last week, yung lolo niya dinala sa hospital. And akala namin okay na, ganun. Pero yun nga, sinabi sa akin ni Mark na tinawagan daw sa daddy niya. Sinabihan siya ng balita na yung daw, bumalik daw yung test ng lolo niya. And daw, marami daw cancer sa katawan niya. And napakahirap lang guys kasi sabi ng doktora daw 7 days na lang daw yung buhay niya.
Kaya yun. It's very hard. Basta ayun si Mike. Kahit alam ko na he's putting a brave face on, pero alam kong masakit na masakit sa kanya. Nakausap daw niya yung nakausap na niya yung lolo niya na kanina. Tapos parang komportable lang daw naman yung lolo niya. Sabi ng lolo niya na na daw, parang he's lived a good life, yung ganun. Yung bang handa na siya. Pero yun nga, sabi ni Mike na pupuntahan niya sa hospital ngayong Thursday ng gabi. Pero yung lolo niya kasi, yung pwedeng magbisita is one person a day lang. Tapos sabi ng lolo niya sa kanya na ayaw niya kaming papasukin ni Paris daw kasi ayaw daw niya na makita namin siyang ganun. And it will break his heart pag nakita niya si Paris. Kaya sabi ni Mike, naiintindihan namin. Pero I wish magkikita ko pa siya. Napakahirap lang. Sabi daw niya kay Mike kanina na sabihin daw sa amin ni Paris na mahal niya kami. It's really sad kasi kung talagang isang linggo na lang yung buhay niya, hindi niya makikita yung paglaki ni Paris. But at the same time, sabi nga ni Mike na very happy pa rin kami na Paris had a chance also to meet him. Kahit hindi na maaalala ni Paris yung lolo niya. Nasa isip ko lang, maiiwan na naman kami. Ang sakit-sakit sa dibdib, guys, kasi marami na ang mga mahal ko sa buhay yung nawala sa akin.